Hello, magandang umaga mga kaundago, magandang umaga mga kukomo. Okay, nandito pa rin kami sa Dubai. Day 2 na, pangalawang araw na namin sa Dubai. At ang itinerary namin ngayon, pupunta kami ng bowling. Pero makipag-meet muna kami kay Ate Suray. Bali, nanay siya nung pamangkin ni Abby. Kasama ko si Papa, saka si Abby. Papa, pa-vlog na tayo, dali, intro ka na. Saan tayo pupunta? Mamaya, pupunta kami sa ano to? MOE, Magpupoli. Hindi, Sa West Zone. West Zone. West Zone. Ano gagawin niyo pa sa Opening West namin, mamimili kami ng grocery. Ubus na yung grocery namin sa rep. Kailangan namin mag-grocery. Wala kaming pagkain mamayang tanghalian. Ha? Mamaya, marami pa kaming gagawin na bagay-bagay. Marami pa kaming pupuntahan. Ha? Mga kablog ko dyan. Shout out pa, shout out. Shout out sa Bicol. Ano? Bicolana on the go. Bicolano on the go, ha? Shout out kayo sa Bicolano on the go. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Bye. We're watching Bicolana on the go. Let's explore. Okay, dito kami sa West Zone. Malapit lang. What zone? What zone daw? What zone? Malapit lang. War Zone. War zone na, war zone. Nandito kami sa war zone. Magigera kasi dito. Habang wala pa kami nagagawang vlog ni Pebs, so pansamantala dahil nandito kami sa Dubai. So kami muna ang makikita nyo ngayon. Kaming mag-asawa, yung journey namin mag-asawa, honeymoon. Honeymoon namin sa Dubai. So nandito kami sa lugar kung saan maraming mababango. Katulad ko. Kaya nandito kami sa war zone. War Zone. West zone. So, hello mga on the go. Andito kami ngayon sa West Zone. So, day 2 na ng tour namin dito sa Dubai. So, as of today, ang itinerary namin for today's video ay sa Ate Sarayo! pupunta kami sa magbo-bowling kami. So, yun lang. Bye-bye. Si Ate Soray. Hi. Hi ate. Asan na si Pangs? Bang, sa loob. Balita. Hi ate. Si Kumusta ka? Pang. Kumusta? Ito, Mi. Ito kay Ate Saray. Pa? Ate Saray. Uy! Yung pinabili mong lemon at saka takon pili-pili tapos napadala ng iyong mga chichirya paborito mo daw. Ay pa. Malapit ka lang dito, te? Oh, diyan, 110 lang. Nalikod nila Aiza sa 1-9. Doon sa pinunta natin kagabi? Sa sugal. Sugal kagabi eh, sa 1-9. Mayroong sugalan? Hindi ba? Tropa lang po. Hindi naman talaga. Pwede ba dito? Wait lang daw. May May talaga. Tapos may bimit pa nga kami mamaya yun sa Kapit bahay namin sa sa tapat sa Paracali. Sinulas. Tigat Abu Dhabi yun. Oo. Eh dun sa Yung anak niya taga... Pa-vlog kami ni Pangs. Emirates. Pa-vlog kami. At saka kailan kayo magtuturo? Mamaya mag-uusap kami ni Ate Soray. Sa turuan ng ano. Okay, nagchichika-chika sila dito. Mga kondogo. Si Mama, kapatid ni Abby, Mama ni Abby, tapos si Kuya Pao, kapatid ni Abby, tapos si Ate Soray, mama ng pamangkin ni Abby, si Rima. So minute up namin dito kasi nagtatrabaho din naman siya dito. Naglalaro kami ng bowling ngayon. Sila Abby pumasok dito sa loob ng West Zone, aka ang tawag ni Papa ay War Zone. Doon tignan mo, may ituturo yun doon kay Abby. May nakita na naman yun doon. Nabudol po ako ng papa ko. So sabi niya, halika, halika. Tapos ang pala magpapabili lang siya sa akin ng bubble gum. Wala daw barya sa 1,000 niya. So, Paano ginawa sa loob sa War Zone? Wala lang barya na 1,000. Ilan dirham? 1,000 dirham pala ang dala 250 lang to. So kaya tinawag mo siya, may 1,000 dirham ka, walang barya. Mabigot ka. Nanalo ka sa yan. Sana all may 1,000 dirham. Pero ang bibili niya lang chewing gum. So wala siyang pambili kasi walang barya. So tinawag niya si Kokomo para magbayad. So papunta kami ngayong MOE.
Papunta kami MOE. Ang kalaban ng MOA, MOE. Mall of Emirates. Okay guys, so dito kami sa MOE, Mall of Emirates, isa sa kilalang mall dito sa Dubai. So dito makikita mo dito mga iba't ibang klase ng lahi. Kasi dito daw sa Dubai halos mix ng mga lahi na nandito, mga nakatira. Parang mas madami pang mga Indiano ata dito o Pakistani kaysa sa sariling Emirati. Oo. So 30% lang ang Emirati, the rest iba't ibang lahi. Oo. Indiano, Pakistani, Nepal, Sri Lanka, Yeah. at siyempre Pinoy. Ang pinakamabango sa lahat. Kasi dito, pag nandito ka, sari-saring amoy din ang maamoy mo. At take note guys ha, masasabi mo na ang mga Emirati dito, pinaka-pogi, pinaka-mabaho. So, kayo ba mga ka-ondago? Gusto nyo ba maging pogi? Mga ka-ondago, gusto nyo ba maging pogi? Dito? Ako, kahit di na ako maging pogi. Kung sa Pilipinas, kasalanan ng hindi naliligo sa isang araw, dito, sasambahin ka pag di ka naliligo. The more baho, the more pogi. Yeah. Nandito kami ngayon sa food court sa MOE. Food court ng MOE. So, dito sa food court, ang dami kang makikita iba't ibang klase ng putahe. What's the English of putahe? Dishes. Different kinds of dishes. So, marong Arabic, Chinese. Ay, saya. Ayan eh. Kawin ka naman sa vlog namin ni Papa. Hi! Welcome to Dubai! Saya na wala pa. Si Papa pagkakita mo mag-vlog mamaya. Ano gusto mo? Wala. Mamaya, mamimili pa ako. Mamili pa si Papa. Mamimili pa ako. Dito kami ngayon sa Dubai Mall of the Emirates. Mall of the Emirates. Namimili ako ng mga kain. Titignan ko kung masarap. Saan yung joke mo? Rice? Aray, masyakek. Masakit. Aray. Masyakek. Pag kinain mo, Masyakek. okay na tayo ka na daw. Masyakek. Order na sa masyakik. Ha? Try natin. Anong pagkain mo to? Ano pagkain yan? Indian. I think Indian. Pakistani food. Kebab eh. Oo. Kebab. Masyakek. Kaya ito yung pagkain ng masyakik. So binigyan kami Dapat pala kinain. mga ka-on the go, binigyan kami ng free taste na yung tindahan niya. Pagkagat ko, aray, Masyakek. masyakik. Makasakik o masyarap. Hindi ka anong matamis, hindi ka anong maalat. Kaso, Masyakek. masyakik. Ano yun, no? Bitaw ako. Kambing. Okay, nag-decide kami ni Kokomo na dito kami kakain sa masakik. Mayroon din sila yung dynamic doon. Mixed grill. Ay, eto. Ano ba yung pere-pere chicken? Yung nalipad? Pepper chicken. Yung gano'n, no? Yung gano'n, no? Pere-pere G. Pere-pere G. Pere-pere G. Oo.
chicken, please. Meat, Sorry? This one. sandwich. Sandwich. Okay. You want to make it combo, fries and drinks with it, madam? Fries and drinks combo? Yes, combo. Please. Pepper chicken, rice, and With fries and drinks. What drinks you want, sir? We have Pepsi, Miranda, 7-Up, Mountain Dew. Pepsi, 7-Up, Mountain Dew. 7 up. 7-Up. Yes, 7 up. Anything more, sir? Nothing else. Thank you. Kano pera mo kung mo? 80 dirhams. Sana all may 80. Kahit Gusto sa- lang namin tikman yung peri-peri chicken. Alam mo yun? Yung sinasayaw? Very, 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 very cheese. Nakakainis. Umami kami. Bumayad ka na mag-uumami kami. Very, very. Stock discount, no? Or the, ano? Mall discount? Which one? Sacado. Ano siya? Wow! Wow! May discount. Okay, pag empleyado ko yan, pag empleyado ka dito sa mall na to. Discount, yes. You have Pag empleyado ka dito sa mall na to, magkakaroon ka ng discount. Step discount. Hahakbang ka muna bago ka magkaroon ng discount. So, have separate menu for the stock? buti na lang di pa ako nagbabayad. Meron akong 30 dirhams, di pa ako nagbabayad. Nakita ni kuya na may discount pala ang empleyado dito sa mall na to. So, yun. Magpapakita si kuya ng ID para magka-discount. Malay mo maging 10 dirhams na lang. 26. Kitoki. How much is the discount, sir? Ilan percent? Ano bang in-order nyo? Sandwich lang. Peri-peri. Anong drink? 7 up, sir. Meal na siya, imbes na hindi siya meal. Naging 18, di ba? Ikaw lang 18 lang. 18. 18 na lang. Di ba? So, magkano ko mo? Magkano na discount? Kaya na ninyo yun mga 26 minus 18. Magkano discount? Uy, maumami na kami. Magkunin. Hintayin mo na yaan, Combs. Uy, umami din ako, Salmon? Ano pa? sige, salmon lang. Yung kapon. So, yun. Yung peri-peri. Peri-peri chicken. 26 dirham siya. Naka-discount kami. Hindi mahina ako sa mat eh. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 8 dirhams. Nagbilang. 8 dirhams yung na-discount namin dahil dun sa employee ID ni Kuya. So, yung peri-peri chicken na 26, 80 na lang. May kasama na siyang drinks, saka price. So, pinaprepare na lang yung peri-peri G. Ito, peri-peri C. Peri-peri C. Sana hindi ako masaktan pag kinain ko to. Hello mga ka-on the go. Kitikman. Hello mga ka-on the go. So, So, boses mo. Kaya nga. titikman na po namin ngayon ang pagkain ng mga masyashakek. Doon na mga in-order namin. Mga ka-vloggers, okay lang. Ano kinain mo pa? Ano? Fish with spicy and beef with spicy Alas with review dali. cauliflower. Review. Broccoli. Broccoli with beef. The taste is not so good, But it's okay. but it's okay. The fish fillet is so spicy. May atsara. I will not eat spicy. So that, Kuya, dapat din na tayo bumili sa umami. and then I will buy a soup, shrimp soup. Very hot. Very hot.
Tama ah. Bangus sisig. This one is Cajun seafood. seafoods. Cajun. Then rice. KFC chicken. Malis. Mainit yan, no? Doon mo nga sa gitna. Nag-away vlogger. KFC chicken and soup. Kitang-kita na natin ang mangyayari. Nakita nyo na. Strike! Strike sa kanal! Palabas lang, palabas lang.